Ayo. Ayo. Oh, pinsan na. April lang, paliw. Ay, may buntag. Sir, ma'am. Dili mo ba din ni hikers? Oh, yes. Oh, ma'am, sir. Amo day mo gitawagan na isa mo sa gi-invite para sa audition sa Pilipinas Got Talent. Ha? Pilipinas Got Talent? Pilipinas Got Talent? What? Pilipinas Got Talent? Sumali dyan ako kasi maganda yung boses ko. Sinaa, muhatag kong ticket ninyo, ma'am. Apat akong ticket na fix mo na lang. Thank you, ma'am, sir. Okay, lista mo yung pangalan ko dyan. Pa-hikers! Eileen! Marites, kung huwag itong kanta, kailangan daog ka sa pagkasalaan. Adja, laban. Boboards, may iwan ka. Mas tamot yung boses mo. Tara! Tara naman kayo! Hikers, Irene, Bomart, let's go! Pumayot ng Pilipinas Got Talent. Ito yung pagkakataon. Pagkakataon naman pero matalos. Irene, mag-duet tayo sa kanta.